Okay. Gumana na. Yung isang phone ko, ayaw na, puno na. Okay, you're here. We're at the river. Anong river to, te? Talaga. Anus. Talaga River. Anus River. Okay, baka man. Careful, Ian. You're here at Ivy's Adventures. We're at the river in Talaga, Santa Rosa, in Talaga, Laguna. There! Sige, ate. Mag-vlog ka lang. Ate, magsalita ka lang. Sige. Oh, entertain. Ate Presi, say something to our subscribers. Sige. Tira. Tira pa more. Kayo, sige. Ate, keep talking. We have 2,000 subscribers. Eto, mga sirena. Nakita ko sa river. Pagkagaganda, mga pinsan ko itong mga to. Si Gugong. Sino si Gugong? Oh. Ganun ba yun? Nagbabantay ng river. Gugong. The water is kind of muggy kasi umulan kagabi. Kaya medyo ma-brown-brown. But it's nice to be here, ha? Ayan, ang anak ko, ganyan lang yan. Masaya na yan. Kahit maghapon yan, ganyan. Nakaupo na ganyan. Eh, yung babae ko, maghapon na yan. Kahit pwede yan, ganyan. Gustong-gusto niya kahit langgam, tititigan yan. She would watch the ants, ha, Mickey? Napakaganda po. Nung bata kami, lagi kaming napunta dito sa river na to. Yung mga tiyahin namin dito naglalaba. Paakyat po doon ng river, lupain po ng mga lolo namin. So, malayo pa ata yung falls. Tubig, ano? Eh kasi nga, umulan. Ang mga ibon, ano, nagtutwit-twit-twit. Look at the trees. Green na green. Forest na forest ang dating. Ayan na. We're reaching the, may falls dito sa end. Look at that. Water. Napakaganda. Oh. Diyan, ano? Oo nga. Parang sinarahan, ano? Para tumaas ang tubig. Naku! Ano ba yung ginagawa nyo? Baka kayo magtauban dyan. Oh. Oo, mahirap pa, no? Okay, we will cross doon sa kabilang yun. Paano mo gagawin yan, ate? I have to turn off my phone. Kaya ko yan. Papatay ko muna yung cellphone ko. Bye, guys! Baka mahulog ka dyan. Bye-bye-bye ka dyan. Oh my God. Yan yung spring. Galing sa spring water.
You don't like it, Ian? You like it? You like this kind of adventures? You like this, guys? Everybody, let's join the river adventure here. Ang ganda. This rock is moving, ha? Ah, hindi pwede si Tessie dito. Hindi nga makakit ng kotse eh. Hirap na hirap. Okay yan, kaya yan. Ballet dancer yan eh. Hip hop, ballet, tap. Woo! Woo! Oh, kapit. Okay lang ate. Kaya pa, kaya pa. Oh, yan, gumagalaw yung bato mo. Hi! Welcome to Ivy's Adventures! You gotta learn how to walk on that stuff right there, the rope, the tubo. Woo! I made it! Careful. It is so nice here. Ivy's Adventures, and we were here at the river. Baba na. Yun. Sino yun? Okay, te. Uy! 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 We're almost there. We're going back. Ayate, say hi! It's actually easier going back. Woo! Woo! Ito ang aming gala. That water is spring water, Ian. That's clean. You can drink that water. It's like bottled water. You can put water here. Tukan ako. Ang fun. Ito ang aming tropa sa River Adventure. Tropang may tililing. Mga di mapakali. Mga tropang bilanebang makakati ang paa. Oy, may dinadaanan niya. Dini. Dili sa taas. Dinadaanan. Ay, hindi tayo naman. Bibe. Alda. Madumi sa Matai yan. galing kala. Uy, ang galing niya nung... Ano? At, nako, si Auntie Charity. Nagnanakaw ng itlog ng bibi sa park. Malalaki. Bunga na. Tanga. Oh, is that the one yung inanganga ng matatanda? Oo. Ito ang puno. Ay, ikaw sinanay ko. Ayun. This is ay bonga. This is ay bunga. Yung nganga-nganga. Oh my God. Napakakulit. Ito. Ito. Ayan nga. Ayan. That's the bunga for nganga-nganga. Ay, ano rin, lip-lip. Lip-lip.
Dahon ng ano yan eh, ube? Bakit litlit? Eh, ube yun eh. Ikmo. Ah, binabalot dyan. Ikmo, di ba? Oo. Kubo-kubo, no? Ano yung resort? Gagawin nilang parang resort. Oh, toilet paper. This is what you use. If you need toilet paper, this is the leaf to use, kids. So you know, you're not gonna allergic on your butt when you poop. You use that leaf. That's the toilet paper leaf. Oh. Iniinom ng mga Kuya Milo ko yan eh. Maganda raw yan eh, yung makahiya. Oh. Ba't hindi naman nagko-close? Ayan oh, nagko-close kaya. What? Sumikit one. I think it's this, no? Iba pa ba to? Sige. Wow! That's so cool. Oh, ayun na nga, makahiya. It's called the shy plant. Tuwang-tuwa sa makahiya. Tabi-tabi puno, no? I think I need to end this for now. Mickey is a beautiful flower, or like this. Where did it go now? The butterfly. Eto na, nakapwesto na kami ng aming pwestuhan sa ilog. So nice. You look so in your element. It's like you're not even breaking a sweat. Huh? Who? You Me, I'm not? I trip! Oh, look at this. look like it. You look like you're in your element. I'm a nature. Look at this fly on my arm. It's color green. Why is that a mutant fly? Oh, look at that, Mickey. Oh, it won't go away. Ano yung katang? Oh, magaganda kong pinsan. Bati dito. Oh, bati-bati. Oh. Ipo-post ko to ate. Ate, YouTube. YouTuber tayo, YouTube. Meron tayong 2,000 subscribers ate. Hi guys! Ayan si ate, oh. Oh, yan ang vlogger. Oh. Pako! Wait.
Oh, ayan daw, pako. Ensalada. Our For salad. Pang salad. Oh, na-harvest yan ni ate doon sa tabing ilog. Guys, panghilod. Sa paa. May demo pa yan, ha? Demonstrate pa yan, ha? Para pumote. Dito kami kakain, oh. Nagluluto sila ng tilapia doon. Ihaw na rin. Yung mga may ano dito. May mga kalyo. Pampatanggal ng kalyo o pampalambot ng paa. Kaya mga paa namin mamaya pagkalalambot na.